Balak kong palitan tong garden ko dito sa tabing bahay. Kasi hindi gumaganda yung halaman dito. Palagi siyang namamatay. Paulit-ulit na lang akong tanim ng tanim tapos namamatay. Para magmukhang maganda lang, nilalagyan ko siya ng mga paso na may halaman. So gagawin ko, parang balak ko siyang dagdagan yung lupa. Tapos lagyan ko ng buhangin sa ibabaw or yung malalaking bato kasi delikado kapag mga buhangin dahil kakahigi ng manok yun. So kailangan meron malilit na bato para magmukha siyang maliwanag at malinis tingnan, katulad nandito sa baba na may mga white stone. So pag yan, tatanggalin ko yung mga halaman, tapos papatungan ko ulit ng lupa para medyo tumaas. Then lalagyan ko ng buhangin saka mga puting bato. Palamuti na puting bato. Hindi lahat puting bato kasi ang hirap magkuha eh. Layo-layo ng pinagkukuhanan. Saka ganun din yung buhangin, malayo rin pagkuha. Pero kailangan ikakalat ko lang siya para magmukhang marami. So, ang ano kong gagawin, tatanggalin ko mga halaman na dito, saka ilalagay ko yung dadagdagan ko yung lupa para tumaas siya. That's it. Maganda halaman dito. Palaging namamatay yung natutuyo siya, nalalangka, nabubuo. Hindi pa rin ba? So, ito lang yung nag-i-exist dito. Try ko palitan ng parang may naisip ako mas maganda. Baka sakaling pumunta sa lalagyan. Saka gusto ko rin maliwanag.
Ayun guys, tapos na yung ginawa kong garden ngayon. Nag-landscape ako. So hindi ako masyadong satisfied, pero okay naman to kaysa sa dati na punong-puno siya pero wala nang, parang walang kwenta. At least ito, medyo maluwang ang dating, parang maaliwalas. Tapos siyempre maganda rin yung ano. Mas maganda yung ngayon kaysa sa dati. Tingnan nyo guys. Sobrang pagod ko kasi ang layo ng pinagkukunan kong bato. Yung halaman naman ready na dito. Pinagkukuha ko na lang kung saan dito kasi ang dami kong halaman na tanim. Aantayin ko na lang siya na lumago ng konti. So, saka didiligan ko rin siya. Dahil bago yung lupa na inano ko, dapat kailangan medyo basa para effective.
guys, nagawa ko na yung project ko ngayong umaga. So, siguro 2 hours na itong ginawa. Yung mga halaman na nakaredy na, yung mga batong malilit, yun ako sa ilog, yung lupa na pinuha ko dun sa malayo rin. Kaya, medyo nakakapagod din, saka hinika ako ng konti. Thank you for watching guys. Sana mag-subscribe kayo sa aking channel para updated kayo sa mga bago kong videos at magaganda kong videos. Marami kayong makukuhang idea at aral kung paano mag-gardens at makakuha kayong idea kung paano ko siya ginawa.